channel. Kailangan hot. Today guys ay magluluto tayo ng bananaque o sa ano pa sa Filipino is Maruya, diba? Ito, bananaque. Ang paborito nating lahat guys na pang merienda. Yung anak ko guys, yung dalawa kong anak guys, paborito nila itong bananaque. Kaya lulutuan ko sila nito ng pang-snack nila guys. Ito lang yung ano natin guys, no? Yung banana, tapos yung brown sugar guys. Ito na siya. Kaya i-prepare lang natin siya guys. So, see you. Kalan tayo ng plato. Hindi ko lang siya lutuin lahat guys, no? Kasi marami siya. Hatiin ko na siya ng dalawang piraso para madali siyang maluto. Yan muna natin siya. Siguro mga kalahati lang ito guys yung lulutuin ko. Kasi yung asawa ko hindi naman siya kumakain ng masyado nito. Yung dalawang anak ko lang guys, yung nakakaubos sila ng marami. Guys, iniwan na natin siya ng kalahati. Ba't-batiin na natin siya. Magpapainit lang tayo ng mantika.
you. Ready to eat na guys. Tara, kain tayo. Guys. Yung aking mga anak guys. Paborito ng aking mga anak. So guys, ibibigay ko na to sa kanila guys. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo. Kapag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe. Click the button below para ma-notify kayo sa bagong kong video na gagawin guys. Pa-shoutout na pala ako kay Srilanka, all about Mini at Engine Kitchen. Shoutout sa yung tatlo. So, yan lang muna guys. Thank you.